May paoras kabalen. Kayang tabing mabilog o pwersa ng GNN TV 44, magbiyala rin makapanahon at lokal na istorya dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang balansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap in Martis, May 6, 2025. Yaku po'y Benny Ginto at iti in News Force, Pampanga. Para ka rin kabalen na magplanong mag-hiking king Mount Pinatubo, suspendido pa mo ing nanumang tourism activities keti ay ni-report. Sinuspende pa mo hanggang aktibidad ng turismo king Mount Pinatubo manibat May 2, 2025 katukining Executive Order No. 5 pepalwal ning lokal na gobyerno ning Botolan king Zambales. Ing pepalwal takbang suportado ning Department of Tourism katuki dareng reklamong pepalwal dareng 5 angkan dareng aita king Kapas Tarlac kaugne ning kanu pa magkilala king karelang ancestral domain at kawalan kanong bayad king libutan ning balaw sa turismo king lugar. Inyang talwing Domingo ning April, lakwas metindi ing tensyon. Inyang sabatan dareng pilang miyembro ning tribo ing dalan papunta king bulkan bilang protesta. Bilan karela ing may aresto ameging sangkaning pasyag iba't king National Commission on Indigenous People o NCIP ako kulayt king makataw at inklusibong pa magresolba king issue. Agpaging NCIP makisan metong nalaking LGU at AITA leaders manibat pa inyang October 2024 bang manakit solusyon keti. Dinekdek na naman ng DOT na mabilog ng karelang suporta king desisyon ng LGU. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Manualay ang LS City Mayoral Candidate John Lasetin na magsilbilang resibo ren programa at proyektong pepatupad antimong sasalamin kanu king masanting ng track record meeting ay report. Sa gitna ng batuhan ng batikos at palitan ng matitinding salita ngayong panahon ng kampanya, isang bagay ang ipinagmamalaki ni Pampanga 1st District Congressman at ngayon Angeles City Mayoral Candidate Carmelo John Lazatin II, ang kanyang malinaw at konkreto raw na track record sa serbisyo. Ibinida ni Lazatin ang mga programa at proyektong naipatupad na hindi daw basta pangako lamang, bagkus may mga resibo. Magiging basic. Yung basis, no, yung track record na magiging basis, no, para mamili ang mga tao. Kasi sabi ko nga, hindi naman kami mabulaklak. Pagdating sa pananalita, laging nasa gawa. No? Ang importante, maging parte ka ng bawat pamilya, maging parte ka ng bawat buhay ng sinasakupan mo na nakatulong ka. O nakapag-contribute ka para pakinabangan nila ang mga programa at proyekto na ibababa. So kung ano man ang contributions na baba natin sa distrito, sila na ang magsasalita para sa akin. Ibinahagi ni Lazatin ang mga programa at proyektong naibaba sa Angeles City, Mabalacat at Magalang sa tulong ng kanyang liderato, katuwang ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Kabilang na dito ang mga paaralan, pagpapasaayos ng mga kanal at kalsada, tulay, access roads, covered courts sa iba't ibang barangay at marami pang iba. Ang mga naibabang proyekto, salamin daw ng kanyang katapatan sa serbisyo. Kung katapatan at malasakit, yan ang essential part ng public service. Siyempre, una, katapatan. No? Kung maganda ang iyong hangarin, ibig sabihin, tapat ka sa iyong obligasyon para maging parte ka ng bawat Anghelenyo o maging parte ka ng bawat buhay ng mga mamamayan. Naniniwala si Lazatin na matimbang ang mga resibo at ang kanyang track record na sukatan daw ng epektibong pamamahala. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kinilala ng Local Council for Protection of Children o LCPC, ang programa at serbisyo ng Mabalacat City
para kareng kayanakan. Kaibat ng enikwang 100% score ng City Council for the Welfare of Children. Ay report ng Patricia Mamang. Kayagna ning flag raising ceremony king City Hall ning Siyudad Mabalacat inyang May 5, kinilala ing tinggap ng galal ning Local Government Unit o LGU bilang metong kareng ating peka mata sa marka king mabilog a Pampanga king gewang Local Council for the Protection of Children o LCPC Functionality Assessment para king Banwang 2025. Ikwane ning City Council for the Welfare of Children o CCWC ing perfect score a 100% ayang magpatunay ning back-to-back katagumpe manibatin niyang 2024. Every year, nagkakaroon ng assessment ng lahat ng local government units sa buong Pilipinas na kinalaman sa pagiging makabata nito. Ang tawag sa assessment, Functionality Assessment ng Local Council for the Protection of Children at Child-Friendly Local Governance Audit. And we are proud to say that Mabalacat City got the highest rating of all functional LCPCs in the province of Pampanga. Tinggap ning Mayor Chris Garbo ing galal, kaya bereng miyembro ning Sangguniang Panlungsod at ing City Interagency Monitoring Task Force. If the city is victorious, lo niya po itang award data na naman, no? Ikitso po reta, meaning to say, all of you, many badyangan po kaya kayo ni. From the department heads, from the employees, because emi naman po adyungan gampanan ini. Without you people, we will not be successful. And the success of the city, ita pong ikayo, kailangan baloy la po, pota pong ikayo mamili kayo, iluklukyo, detang mayap at ating takot king apong Ginoo. Patunay kanoy iti king matataga pangako ng Garbo king syudad na isulong ing karapatan at kapakanan dareng anak king Mabalacat City. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ng News Force Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. Ako ay isang Anghelenyo. Ako ay isang Anghelenyo.
Ako ay isang Angelenyo. Ako ay isang Angelenyo. Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kuntoro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ing Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kaya katanal namang kilalanan ng Menikwang Corona, King Queen of San Fernando 2025, King reporting. Your Queen of San Fernando 2025, Barangay Bulacan! Opisyal neng may koronahan ning bayong reyna ning San Fernando nganing Banua kay bat ning matagumpeng coronation night ning Queen of San Fernando 2025 inyang May 5 ketiking Kingsborough International Convention Center. Asong kitning Leren David ning Barangay Bulaon ing peka pa ni kuwana na corona. May ibaboy David kareng hanggang 20 kandidata ning beauty pageant. First runner-up neman keti ERC Madrigal ning Barangay Magliman. Ikresibog naman ning Telabastagan ing second runner-up kabang Ikasi Santos ning Dolores ing third runner-up at Ace Bakira ning Baliti ing fourth runner-up. Inga manuang ligligan Leguan, metong yang selebrasyon ning Leguan at sikanan ning transgender community. Apapakit mo naman keti ing talento at creativity ning LGBTQIA+ community. Pagselebran nga ning Banua ing 10th year ning Queen of San Fernando. At gulot ning tagumpe na niti ing JLB Event Management. Apani mo na ng Jomel Lingat Bernel, kasan metong Imaylin Pineda Kayabya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, ilog ng 24 oras. Linual na king Philippine Area of Responsibility ng babante na low pressure area ng Pag-asa. Iti etyo na dayong 455 kilometers king Kalayaan, Palawan. Ala namang weather disturbance sa paparatang king Philippine Area of Responsibility. Asahan pa mo rin ng mapalit malisangan na panahon king maragula parti ng bansa pauli ng Easterlist. Ing Easterlist tiyapin ng mapaling angin manibatan king Dagat Pasipiko. Makanyan man, asahan ng localized thunderstorm king Bandanggat Panapon at Bengi. Kabalen maging party kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo, reklamo king kayo lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayo screen. Malyari mo namang mag-post karing kaming social media accounts. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, iandinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan.
Ahil Benyo lang ni Martis, rin may kalapa istorya, ketiking probinsya. Kaya ko po Benny Ginto at ini ing News Force, Pampanga. Balitang tutu, Timbalen, susunod.